kabilang picnic. Mini jungle. Mini jungle. Andun sa kabila yung ano, pinag-iwalay kasi. Pamulaklakin. Kaya po tinawag na pamulaklakin. Yung nga po bayan na iniinom kasi kami ay kaalang bakuna. Wow. Lamig dyan. Saan? Ha? Taga-pasto lang kay Nay? Pastulan. Ha? Taga-pastulan. Ah. Wala mangga. Wala mangga. Eh, mga bulaklak pa ho. Nagbabay kasi ako dito, Nay, dati. Ah, Makita ko sa pastolan. oo. Gawa na pala ang daan yung packet. Oo. Kalsada na. Dito ba nagdaan ni Kai? Ay, ito maligo. Pwede dito. Itong palig, wala na. Yung tayo siguro. Ha daw? Lion King daw. Pwede ka daw mag-Lion King. Oo. Ah, ikaw mag ano? Guys, Hawa ka mo. Hawa ka mo. nahulog ako. Sige lang, pag nahulog ka ng pababa eh. Meron mo nahulog pataas. No? Hawak mo, hawak ka mo na. Harap mo sa'yo. Ayan. Ayan. Sabi mo, hi guys. Hi. Dito kami sa Forest. harap mo na. Hi. Bumagsak yung vlog ka agad yan. Oh. Hi. Dito lang tayo. Oo. Hindi. Ah. It's okay. Hi guys. Hi guys. Okay, let's Picture ka tan. Tan, ka picture kita. It's okay. Bigyan mo na dito buya. Hi guys. Okay. 1, 2, 3. Hi guys. Kita punta po dyan. Tita! Tita! Dito labot. Tara, tara. Nana. Tita! Naka-record din? Nan! Tita! Ayoko! Ayoko! Lululululu. Wala! Naus-us. Ano, sus? Ano na? Ikaw? Gutom ka na? Sabi mo, hi guys! Dali. Hi guys! Welcome back to my channel! Dali! Hanggang na.